Hello guys, welcome back again sa aking YouTube channel. So guys, ang gagawin ko naman ngayon is kung paano gumawa ng thumbnail. So guys, yes, gagawa tayo ng thumbnail at tuturuan ko kayo kung paano. So guys, download nyo lang yung PixArt and then click nyo yung PixArt. Wait lang guys, kasi loading. And then X natin yan. So may ano siya. So click natin yung plus sign. Unang yung gawin guys is hanap kayo ng picture. Example, hanap ako ng picture. May nahanap na ko yung picture. Example, click nyo tong picture. And then wait lang, may add. Yan. So guys, i-edit lang natin siya. Click niyo yung cut out. Ayan, cut out. So click niyo yung person. Wait lang, loading. So ayan guys. Preview natin kung ano yung mga mali, yung mga hindi nalagay. So restore natin siya guys, ganyan. In size, litan natin ng konti para konti lang din yung ano, ganyan siya. Lagyan natin yung hindi nalagyan guys. Ganyan. Ayan kasi ano. Ayan. Pinagpilit. So preview natin. Lakihan natin guys. Lakihan natin. And then i-erase natin yung nasa gilid-gilid na yan. And kailangan nyo palakihin. Gamit yung dalawang kamay mo. Hindi siya lalaki pag isang kamay lang. And then click nyo yung erase. And then guys, lakihan natin ng konti. Ganyan. Erase natin siya, erase. Gamit natin yung kamay natin. Erase natin gamit yung kamay natin. Ayan. Kunin natin yung mga sobra-sobra siya guys. So, ayan. Konti. So, ayan. Dito sa ibabaw. Hanap tayo ng mga sobra. Ayan. Dito sa ibabaw. Ayan. Delete natin yung kailangan tsaga-tsaga din. Kasi paano pagdaming lampas-lampas, tsaga-tsaga talaga sa lilinis. Ganyan. Sa ibabaw. Ayan. Sa ibabaw. Hanap na tayo na. Linisin natin. Ayan, ganyan. So, na-delete siya. Kung ma-delete naman, pwede nyo siya i-click pabalik. Tingnan natin kung may lampas-lampas pa. O, ito lampas pala. Akala ko buhok ko. Ayan. Delete natin. Ayan. Kailangan linisin nyo siya guys para hindi siya kulubot-kulubot. Tumayo pa rin. Ay, na-delete ulit. Restore again. Restore. And then, erase. Ganyan natin. Restore, ganyan. Kunti natin siya. Ayan. Review natin. Tingnan natin kung may lagpas-lagpas. O dito sa may gilid, may lagpas pa siya ng konti. So, erase lang natin. Ganyan. Ayan. So, okay na siya guys. So, pag okay na siya, wala na siyang lagpas-lagpas. Okay lang yan kasi kunti-kunti lang dyan. Save natin. Ayan. And then guys, lagyan natin siya ng sa gilid. Click nyo yung border. And then ganyan. Yung may white sa gilid.
And then check kung okay na. Check natin. And then, ganyan na siya guys. So, click natin yung arrow na sa gilid na white. Ganyan, click natin. So, may ads. Click. So, save natin. Save. So, done. May maraming ads. So, click natin ulit yung plus sign, guys. Yung una natin ginawa is cut out lang. And then, photos ulit. And then, background. Click ka ng background na gusto mo. Example, ito, background. And ganyan. So, guys, kailangan natin siyang liitin. Crop natin. Ganyan. Mga ganyan. Plus. And then, add ka ng photo. And then, guys, kailangan nasa gilid siya. Dito. So, ganyan. Ganyan siya, guys. Ganyan. So, gawa na tayo ng text. So, guys, click natin yung text. Then, paano gumawa ng thumbnail. Ganyan, guys. Okay. Question, ganyan. Daming question. And then check. And then ganyan. Ay, wait. Ang picture ko yung ano. Ganyan, guys. Uy, picture ko yung ano. Ganyan. And then, guys, click niyo yung kung anong gusto niyo yung color. Example, ganyan. Black. And then, stroke. Lagyan niyo yung white. And then, ganyan. Kung gusto niyo, anong gusto niyo yung color, guys. Ganyan, red. No, ganyan. Kung anong gusto niyo nilagay, guys. White. Or red, black. And then, ganyan. Or, wait. Paano gumawa ng thumbnail? Guys. So, kung okay na yan, ganyan lang. Yung simpleng thumbnail lang naman. Kasi, ganyan. Ganyan. Paano gumawa ng thumbnail? So, check natin siya, guys, kung okay na. Okay. Click naman yung ads. So, ganyan lang siya, guys. Dali-dali lang, ganyan. Ganyan lang gumawa ng, ano. So, guys, may tuturo pa ako sa inyo paano maglagay ng thumbnail sa videos. So, YT Studio. Click niyo yung YT Studio nyo. And then, click niyo yung video na gusto nyong palitan. Example, ito, palitan ko. Ganyan. Click nyo yung plus. Click nyo yung pencil sa ibabaw. Then, pencil again sa gilid. And then, example, kung gusto nyo mag-change, ganyan. Click nyo yung change. Wait. Click nyo yung change. And then, hanapin mo yung video. Kung hindi naman change, ganyan din yung lalabas. Example, pick paano. Hindi na ako mag-change kasi ganyan na yung, ganyan. Ganyan na yung. So, ganyan siya lang siya, guys.